Let's go. Go. You go.
good boy. Yan. Ang tiil, oh, hugaw kayo ni Dabo. Na, lapok na kayang tiil. Ito, babagsak ito mamayang gabi. Oh, very beautiful snowflakes like a diamonds. Ano siya? Oh. Oide. Come on. Oide. So mag-walking time tayo ngayon. Good morning everyone and good morning world. Today is the weather is very good and the season is very cold. Ayan. So ito yung aming paligid doon sa baba. Napakaraming uwak kasi mayroong naglagay ng fertilizer na galing sa baka, tain ng baka. Kaya ayan, dinadayo ng mga uwak or raven ang no, if you can see, what is this? Wow, oh my god, muko bugoy, oy de, hala, kainin ka ng uwak diha, oy de. So mag-walking.
balahibo. Ne? Good boy, good boy. Very good. So, very good boy itong si Bugoy. Sinashampoo ko siya dito sa tapat ng stove. Or heater. Heater stove. Yan. Good boy lang eh. Very good boy. After shampoo, ay i-brush natin si Bugoy. Yes. Yes, see? Oh, very cute. This little Bugoy is very cute. Yan, very cute po yung asong ito. Daig pa'y bata. Yan. Sampo itik kita. Ikot. So this is Bugoy's dog foods. See? Yan. Ito yung kanyang dog food ni Bugoy. Pag breakfast at lunch. So dinner naman niya ay chicken sasami. I-boiled ko yung chicken sasami. Tapos ito naman yung kanyang mga snack. Ito yung sasami na snack ni Bugoy. At ito yung matigas na pang snack na sasami. Snack ka? You like? You like your snack? Snack kasi ang dinner ni Bugoy is 6:30 p.m. Pabite? No. Ayaw. No, no. Ayaw ni Bugoy mag-snack. So, yan lang. So, mamaya pakainin ko si Bugoy at patulogin ko na siya. Pag 7 o'clock p.m. na is matulog na si Bugoy. So, thank you everyone for watching. Mega love shout out sa inyong lahat, sa lahat ng aking mga friendship out there. Maraming salamat sa inyong walang sawang pagsubaybay sa aming channel ni Bugoy. Hanggang sa muli nating pagsasama at pagkikita. Paalam. Daghang salamat. At keep safe, be healthy. Bye-bye. Good night.